guys! Today bibigyan ko kayo ng quick house tour ng aming bagong bahay na binili dito sa Taiwan. Okay? So, tara, pasukin na natin. Pero pasensya na kayo sa mga konting kalat ha, kasi kanina lang nag-imis-imis kami. So, yan ang aking store logo, Mrs. Panadera. Main product namin dito ay pandesal. And then, mga konting ibang klase na breads. Sa first floor ang aking store. Maliit lang siya talaga. So, ang aking kusina dito, maliit lang din. And then, yung aking isa pang exhaust dito para pang-absorb ng init. Hindi pa na i-install kasi hindi pa bumabalik yung gagawa. Yan. Simple lang yung aking kitchen dito pero functional naman siya. Merong heater, merong filtered drinking water, maliit na lababo. Alkaline yung aming filtered water dyan. Yan, meron akong tatlong stove, merong isang mas mababa. Tama lang naman kasi sopas, arroz caldo lang ang madalas kong lutuin, saka mga fried hotdog, fried egg. Yan, yung maitlog dyan sa table kasi prepared na yan para ipang boiled egg at saka mga pang fried egg. Yung corner na yan, medyo marami pa akong kaka-deliver na stocks, hindi ko pa na-arrange. So, yan yung mga gamit ko sa aking pagbe-bake. Yung aking gas oven. Diyan ako nagbe-bake sa table na yan, ang aking maraming tray. Yan, naka-prepare na yung mga iba kong gagawin para mamayang madaling araw. Itong pinto na to ang papanik sa second floor. So, yan lang. Maliit lang talaga yung space. Panik na po tayo sa second floor. So, pagpasok dito sa stairs, sa pintuan, meron pong banyo para pag merong customer na gustong makibanyo, meron silang access sa banyo. And sa second floor ang aming living room at ang house kitchen. Ang aming mga walls napinturahan na po ulit, kaso marami pa rin workers ang may mga nire-repair. So, may mga konti-konti na namang place na dumi. So, katatapos lang namin ng general cleaning kanina, kaya usually ang kitchen ko po talaga ay gamit na gamit kaya makalat. Pero ngayon medyo malinis siya, kaya isinabay ko na ang house tour ngayon. So, yan ang aking kitchen sa second floor. Kadikit po ng aking kitchen ay ang aming living room. Ang aming living room. And then, yun ang aking massage chair na pagpagod na pagod sa work. Teka, buksan natin ang ilaw. So, ito ang aming living room. Madalas natutulog ako dito sa sofa na to kasi tamad ako minsan pumanik ng third floor. So, minsan kahit sa gabi dito ako natutulog. Yung asawa ko, ito ang kanyang favorite area sa house kasi nandito ang kanyang movie house. Living room, movie house kasi ang purpose nito. Medyo makalat pa din kasi marami talaga kaming gamit. Hindi pa lahat naaayos. So, yung TV namin na yan ay 75 inches. Pero, meron pa kaming bukod na screen bumababa dyan. Kaya lang, yung unang ikinabit kasi ay may problema kaya tinanggal ulit nila. And hindi ko pa sure kung kailan nila papalitan. So, merong projector.
Dito yung screen projector. Pagpagod na pagod ako sa work ko, diyan ako napwesto. Minsan inaabot na rin ako ng tulog dyan. Yung sa gilid, may isang basurahan para sa asawa ko sipunin. Ang mga books ko. Yan, meron din akong hand massage dyan, nandun sa ilalim ng table. Mga books, cooking books, at saka baking books. May computer table. Marami pa rin sa ilalim na anik-anik. Hindi pa talaga totally hakot ng madami pa. Kasi sumabay na yung pagbubukas ko ng store, so talagang sobrang busy everyday. So kapag may time lang, medyo naisisingit yung paghahakot. Dan sa old house namin kasi marami pang gamit eh. Kaya hindi pa namin maparentahan. So yan ang aking Mrs. Panadera color, talaga medyo pink. Dark pink nga yun eh, kaya lang walang available na dark pink. So okay naman siya. Yung kulay na napili ko na shade of pink din naman. Malamig siya sa mata. And nag-match naman siya dun sa yellow. Tingin ko. So, ayan siya. Dito ako nagluluto sa maliit na oven ng mga banana cake, chocolate cake, cheesecake, tsaka mga bibingkang malagkit. Kasi mga konting batches lang ng mga baking dito ako nagluluto sa second floor. Nandito ang aking maliit na mixer, excuse me. And then, dito sa gilid na to ay marami akong tambak. Yan, yung cabinet na yan, marami ring laman. And then yung pintuan na yan ay banyo din dito sa second floor. Meron din kaming ref sa dito. Yan, may kalat pa nga yan, oh. Usually talaga dito sa second floor na to ay makalat. Medyo malinis pa siya ngayon. Kaya, well, siguro talagang kapag ginagamit mo naman ang kitchen at busy ka, normal na talaga yung magkakalat yan. So, balik na tayo sa third floor. Ang third floor naman namin ay main bedroom at walk-in closet. So, dito muna tayo sa aming main bedroom. Pero yun nga, since minsan pagod na ako, hindi na ako nakakapalit madalas dito. Saka kailangan talagang medyo mas magandang tulog. Eh, yung asawa ko medyo maghilik. So, yan. Ito ang aming main bedroom. Meron din siyang table dito. And then, itong room na to, lagay ng mga stock. Mga punda-punda, bed sheets. Yan, marami pa naman siyang space. And dito sa room namin, meron kaming mini terrace. Ito. Ano siya? Buksan natin. Ayan. Para may access sa pag-view sa labas. So, nasa third floor na tayo. Ang dorm ng OFW dito, itong pagliko lang na to. Mismong pagliko lang, yun na yung dorm. Kaya, dito yung napili namin kasi maraming OFW dito. So, sarado na ulit natin. Kasi medyo maalikabok. Punta na tayo sa third floor na banyo. Bali, lahat ng banyo namin ay 1, 2, 3, 4. Hanggang 4th floor meron. Every floor meron. Sa 5th floor lang wala. Kasi yung 5th floor, wala naman talaga roof yun. Pinalabihan lang namin. So, banyo sa 3rd floor.
shower. Ang kalapit naman natin na kwarto ay ang aming walk-in closet. May pa walk-in closet ang inyong Mrs. Panadera, pero hindi naman ako mahilig sa OOTD kasi nabubuhay ako sa short pants at saka t-shirt lang. Medyo maraming stock na nakakalat dyan sa mga labahin. Kailangan na naman maglaba. So yan, nakahiwalay yung mga winter clothes at saka pang summer. So summer pa ngayon kaya dito kami palagi. Yan. Magkakatabi lang sila. Yun yung bedroom. Ito ang aming walk-in closet. So panik naman tayo sa 4th floor. Medyo nakakapagod kapag talaga hanggang 4th floor, pero madalas naman hanggang 3rd floor lang talaga ang aming kailangan puntahan. Stock room tong room na to, so hindi ko na ipakita kasi ang daming kalat. Hindi pa talaga namin naayos na. Ito naman yung banyo sa 4th floor. The same design lang sa 3rd floor, pero wala siya no special toilet seat katulad ng sa main bathroom ng 3rd floor. Regular lang siya. Itong isang room naman sa 4th floor, guest room lang to. So, hindi pa rin na-connecta yung TV namin. Nakakuha lang galing dun sa old house namin. Wala pa rin siya masyadong gamit. Pero meron naman siyang sariling cabinets at saka aircon. Lahat naman ng room namin merong naka-standby na aircon. So, palit na tayo sa 5th floor. Ang 5th floor namin dati ay walang bubong, kakatapos lang malagyan ng mga bubong. At saka ito, nasa left side dati walang pintuan yan. Pinatibag lang namin. Kasi amin pa yung space na yun, so para makapaglagay ako ng mga halaman. Originally, dapat dito sa side na to ang halaman. Kaso, sabi ng asawa ko, ipatibag na lang daw yung isang side. Para ito naman, dito kasi namin nilagay yung aming washing machine sa 5th floor. Nung hindi pa to nalalagyan ng bubong, merong truck na nagpanhit dyan. Kasi sobrang bigat dito, hindi kakasya sa stairs. And then, nandito rin yung aming pang-filter ng tubig. Yung aming washing machine, hindi pa siya ngayon nakakonekta kasi hindi pa na itatawag na gagawa. So yan, may bubong na siya ngayon kasi sa 4th floor namin, nung wala pa tong bubong, sobrang umiinit. Kaya sabi ng asawa ko, palagyan ng bubong. So meron din siya ganito. Hindi naman niya nakakonect sa electric. Okay, diretso lang siyang umaandar na ganyan. Kahit na hindi nakakonect sa electric. Nakakatulong daw yan para ma-absorb yung sobrang init. So, dun sa kabilang side naman tayo. So, dito ang plano ko, magkaroon ng garden. Kaya lang, hindi ko pa sure kung may talent ako sa gardening. Dahil yung kalamansi namin binili o 3 piraso. Sa bagay, before pa naman, lagi talagang namamatay ang kalamansi sa akin. Pero this time, itong dalawa, nauna, parang papunta na siya sa pagkamatay. Itong isa medyo matibay-tibay, parang hindi naman. And then yung iba, roses, sili, at saka yung isa sampagita. And then meron dito mga orchids. Hindi ko rin naman masyadong kilala yung mga
kung ano-ano pang halaman. Pero basta gusto kong magkaroon ng garden dito sa space na to. Kasi masarap din siyang pagtambayan, libangan. So, kulang pa to, lalagyan pa to ng ilaw dito para sa gabi, extra light. Kasi yung maliit na yun, kulang. So, itong area na to, yan, kung yan yung mga yan. Yan yung mga access nung nasa likod na bahay para makapanit dito sa rooftop. Pero yung kanila kasing access na stairs, medyo mahirap kasi sa wall sila aakyat, paakyat. Uy, ganun ang style ng kanilang stairs. So siguro kung may trouble lang siguro sa rooftop nila, saka sila papanik dito. So mas malamang kami lang talaga ang kikilos sa rooftop na to. So yan. Yan lang yung space na covered ng house namin. Pero anytime pwede namin kilusan to. Basta wag lang kami magtambak ng kung ano-ano. Pwedeng i-view mo lang yung ano. Katulad dito pag hapon, papuntang gabi, maganda yung sunset dyan. Ayun. Isa yan sa malaking company dito, Power Tech. So, okay. So, hanggang dito lang naman yung aming bahay. So, and agad ng ating house tour. So, thank you for watching.